If kailangan na ba talagang ibalik ang bitay? Bitay or death penalty para sa ganitong klaseng krimen? My answer to your question is a big yes. And I uh, support your if that is a motion, I am seconding your motion. Kapag ang karaniwang mamamayan ang nagiging kriminal, kailangan pa niya ng armas. Kailangan niyang maigpit na magtago sa batas. Kaya hindi madali para sa kanya na gawin ang masama niyang balak. Pero ang mas malala, kapag pulis na ang naging kriminal, may lisensya na siyang magdala ng armas, may tsapa siyang nakadikit sa kanyang dibdib, at may kapangyarihan siyang gawin ang lahat ng gusto niya na nakukubli siya sa mismong batas na siyang dapat niyang ipinatutupad. Hindi po natin to hayaang maging kasangkapan ng ng ito, lalo na sa lalo ng Senado sa madilim na pakay nila. You cannot make a fool out of us. Asama ako ng ng ito sa layuning masupil ang mga alagad ng batas na hindi lamang naliligaw ng landas kademonyohan ito. Na sa halip na katuwang natin sa pagsugpo ng kriminalidad at paglaban sa droga, ay sila pa mismo ang matigas ang apog na makilahok sa mga ilegal na gawain. Sa panahon ng dating Pangulong Duterte, ibinigay niyang lahat para sa benepisyo ng mga pulis itinaas ng sahod, mga sweldo, disenteng pabahay, at marami pang iba. Ibinigay na lahat para hindi mapariwara ang mga pulis. Pero hindi na sila, para hindi na sila pumasok sa maruming kalakaran. Pero bakit sinira pa rin ang sistema sila hindi pa rin sapat dahil mas nabubulagan pa rin sila ng kinang ng salapi. Imbis na yumuko at sumunod sa batas, pera ang sinasamba. Ang masakit pa, ay ang mga sangkot ngayon ay panay ng mga high ranking officials. Sila na dapat magsilbing huwaran ang mismong dumudungi sa pangalan ng PNP. Kailangan nating manindigan upang sila ay mapanagot. Dahil hindi sila pwedeng pamarisan ng iba. Hindi porket mga matataas na opisyal ang sangkot, ay hindi na sila pwedeng makulong. Dapat silang managot at harapin nila ito. Hindi biro ang buhay na sinisira ng droga. Winawasak nito ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ang pag, uh, pagkalulong dito ay ang pinagmumulan ng mga heinous crimes, mga patayan, hindi sapat ang babala at paalaala ang kailangan ay sagpangin ang mga may sala. Sagpangin. Ito po ang ilan sa mga dapat na sagutin ng na mga nasasangkot. Ano ba ang goal nyo sa raid? Sa mga raid na yan ang mga mahuli ba ang drug lords o maging buwaya at pa sa droga? How do we preserve the integrity of the evidence we collect? Parang uh, paano natin nasisiguro na naisusurrender sa mga otoridad ang lahat ng mga drogang nakukuha sa mga raid? Paano? How do we ensure that what we see will not fall into the wrong hands? And most importantly, how do we instill accountability in our police force for them to remain loyal to their oath even when the temptation is there? And lastly, I dare ask, Kailangan naba? Naibalik ang bitay para mapatino natin ang mga ito? Kailangan na bang ibalik ang bitay? Kung mismo nagpapatupad ng batas ang bumabali dito, hindi ba sa kanila mismo dapat humampas ang bagsik ng malyete? When the people ought to enforce the law, are the very ones who break it. Shouldn't the gavel fall hardest on them? Kaya lumalakas ang loob ng mga maliliit na kriminal at di pa pang masasamang loob ay dahil sa mga kagaya na itong mga sangkot na pulis na ito na sa kabila ng labis na kabulukan ay patuloy pa rin nakakatakas sa pangil ng batas. Ipatikim natin sa kanila ang bangis ng hustisya para sa mabigat na krimeng ginawa nila. Our confidence in our police force as the guardians of our citizenry has not faltered. They have always been at the forefront for maintaining public order. Naway ang kagitingan ng ating mga pulis ang manatiling matingkad sa pilas ng ating kasaysayan. Hindi ang kabulukang nagawa ng iilan. Uulitin ko po, iilan, iilan lamang po sila. Sigurado po ako na si Pangulong Bongbong Marcos, hindi kayo uubra sa kanya hindi niya hahayaan na kayo maglipa na dyan, yung mga abusado. This is a challenge and final warning to high-ranking officials involved in these controversies. Lead by example. Walk the talk and face the consequences. Exact accountability Do not cover each other's tracks. Do not be protectors of the wicked. Kahit sino pa ang may sala, wala tayong sasantuhin. Kahit sino pa ang tamaan, ang talim ng pangil ng batas, ay wala dapat iwasan. Huwag tayong matakot na isiwalat ang katotohanan. Sigurado natin na walang makakatakas sa mata ng batas at katarungan. Thank you very much Mr. Chair. Thank you Senator uh, Bong uh, Revilla. As to your uh, question if kailangan na ba talagang ibalik ang bitay? bitay or death penalty para sa ganitong klaseng krimen? My answer to your question is a big yes and I uh, support your if that is a motion I am seconding your motion. Uh, thank you for that, uh, Your Honor.